Sige na. Ay, ito na sana kayo ng TikTok. Paaran. Ano? How do you manage to stay relevant? Yan din ang lagi kong tinatanong sa mga nakakakola. Ako, feeling ko naman hindi na Buenan? Hello. Check. kasi, One viewers, hello. use mo one. Hello po sa lahat. Hello sa one viewers kaagad at sa nagtamsa. Lakas ng iko. Hello. Mega love shoutout. Telepon mo, be. Di, big basahan. Minsan, 12 viewers, hello. lakas ng iko. Baka sa mic. Magtutulog. Hello. Sumaykit. Kuya Rini Castelio. Hello. Yan. Pasok po tayong lahat. Kuya Jordan. Hello. Jan Lascano. Shoutout kuya. Shoutout kay Jan. Kumusta Jan? Hello, nasa pa man. Ate Cherry. Hello po, Ate Hello. Cherry. Request po kayo ng kanta. Ano kaya, ano yung ano? Ano, Didi? Pa-ads Yung... kaya. Hi po. Mag-aga kantahan. Yan. Ayos man. Sige. 23 viewers. Ano yung tadhana yun? Ano yung tadhana? Hi, sa 23 viewers. Tadhana. Ano? Kuha. Ano nga lang, Nicole? Tadhana sa up, Dharma daw. Ay na. Sige raw, kantayin natin. Ay, di, how do I live? Sikat pa, di ba gawa? Sige. Ay, amayin sa po. Hello sa 23 Ayos man. Kuya Freddy, hello po, Kuya Freddy. Parang kulang ako. Kuya Makbal, hello. Naka-charge man. Hello. Yan. Skip. 25 viewers, hello. Hello sa 25 viewers. Your song by Ruben Edgar. Request. Hello sa 29 viewers. Hello po. Kumusta ka na po sabi ni Kuya Jordan? How do I Hey, come on. Hello everyone, sabi ni Tony Gaston. without you? If I had to live without you, what kind of life would it be? Oh, I need you in my arms, need you to hold. You're my world, my heart, my soul. If you ever leave, baby, you will take away everything good in my life. And tell me now, Every viewer, how do hello. I live without you? I want to know, how do I breathe without you? If you ever go, how do I ever Kuya Rini. Kuya Danilo Pizarra, hello. How do I John Carlo Ramos, Amoy. Tol, salamat Tol. Salud Tol, salamat. Thank you po. Sun in my Kuya sky. Isagani. Ate There Cherry, will be hello no po sa love with mine. Kamusta po Ate Cherry? The rose that for me and baby, I don't know what I Kuya would Benny do. Fernando, hello. I've been lost Kuya Ho. since I lost you. If you ever leave, baby, you will take away everything
Hello sa 42 million viewers. Mega mega love shoutout. Support po ng channel ni AON Nene para ma-monetize na rin po siya. Salamat po. Ayan. Tapos, ayan. Ang ganda. Lahat ng pusi. Opo nga tol. Shoutout mga bro, pasok kayo. Salamat din po Kuya Julius. Sabi ni Kuya Hawk. Satisfy your thirst. Ay, malupit With zero yung calories. labanan nila kagabi. Malupit yung nangyayari. Zero regrets. Nakasubscribe na ako nini, sabi ni Kuya Benji. Thank you po, Kuya Ben. Zero guilt. Julius nila Oh, ako zero. sabi ni Ate Yoli. With zero Malupit yung calories. labanan nila kagabi. Natalo si Nini. Natalo si Nini. Siya yung nanalo. Sige, tapang. Pangulo, hello! Shoutout Pangulo! Kuya Binyi, Digwa, 1 and 2. Balagtag pa sa usag na request. Ano ba yun? Ako kayo nag-request. Grabe yung nangyari kagabi talaga. Ano yun? Ngayon lang yung nangyari? Na natalo mo si Nini? Ha? Talent. Sa lahat ng laban? Talent. Malupit yung nangyari. Got talent. Si Nini, naging ano? Siya yung consolation prize. Don't subscribe Ate Nini. Sabi ni Jan Thank you Lascano. po, Kuya John Jan. Yan yung pinsan ni Kuya Rika. Benji, thank you Pinsan po. niya ni Rika. Si Jan. At pagkatapos ng live ko, magla-live daw siya para ma-monetize na rin siya. Kung ano po, kung pwede, load po kayo sa live ni Nini at yung mga vlog niya rin. Tapos pag may laban pala ka, pwede mong ilag eh. Oo, pwede. Diba? Pag may laban. Ate Yule, hello! Hello po. Thank you so much po sa mga nag-subscribe. Standing ovation. Blood and Bird, De Leon, Merry Christmas! Merry Christmas din po! Don't subscribe. Sabi ni Tol Julius, salamat Tol! Merry Christmas! Sabi ni Huwag kang alis sa... Standing outside my house. Huwag kang alis sa pagbabalik ng Bulaga. To apologize, you're so ugly when you cry. Please discard it out. Huwag kang And alis sa don't pagbabalik ng be Bulaga. sorry, cause you're Ate Mayang, hello! Ate Marlene! only sorry you got gone. But you Shoutout po kay Hana Provinciana. really had me going. Now it's time to go. Curtains finally closing. Now it's quite sure. Very entertaining. Hello po Kuya Benji. But it's over now. Go on and say grab your clothes and get gone. Better hurry up. Bring us Yan, Tol, salamat, Tol. on. Thank you po, Kuya Jelena. Salamat po sa Girl, you're the Simula! one. Simula, simula! Looks like that we found. Kayong lahat po na What nagpapakabay. else is Salud! on? Salud! Salud! Don't tell me you're sorry, cause you know. Grabe! Baby, but I know you're only Sino? sorry you got caught. That you put on quite show. Really had me going. Now it's time to go. Curtains finally closing. That's quite show. Very entertaining. But it's over now.
Kamusta na sabi ni Kuya Rene? Another round of applause. Oh, and ovation, but you put on my show. Really helped me go. Now it's time to go. Sabi ni Kuya Rene. Curtains finally closing. Now it's a quiet show. Very entertaining, but it's over Yung David, now. Jason, hello, sabi ni Kuya David. Go on and At say mayang ayos lang. Kamusta kayo? bye. Sabi ni Kuya Hawk. Thank you, Kuya Julius. Sabi ni Kuya Rene. Share up po sa 38 viewers. Go on and take. Thank you po Okay lang po, Kuya Rene. subscribe. Thank you so much po. Ingat po kayo sa kung saan man tayong sulok ng mundo, kung saan man tayong bansa. Ingat po tayong lahat dyan. At salamat sa sana mag-enjoy kayo sa live. Salamat sa mga nanonood ng aking mga vlog. Maraming salamat po sa inyo. Siyempre, God bless po sa inyong lahat dyan. Ingat tayo. Salamat po sa suporta nyo. Ayun, number 3 pa rin tayo kagabi, number 3. At napaka solid ng suporta nyo. Salamat sa inyong lahat talaga. Yun, Kuya Gatcho. Shout out, Kuya Gatcho. Shout out kay Ate Mayang. Sa hindi nasa... Ano yan? Sa hindi inaasahan, pagtatagpo ng mga mundo. Kuya Benji, salamat. Kuya Benji. Thank you po, Kuya Benji. Mundo, damang-dama na ang ito. Pabasa pa ang sakit at lahat ang hindi ko ipapalala sa'yo. Ibinubunyagan ng iyong mata, sumisigaw ng pagsinta. Ba't di pa katulad pagsuyo ng Hindi ko kaya. Pangbabaygin. Maasang hilagat kaluran, ikaw ang hatungan at bilang kalungan mo. Kuya Benji, salamat. Ate mo. Ako sasakit Kuya sa'yo. Hawk, Ate Bidang. Thank you shout po. out. Shout out, Ate Bidang. Shout out, Ate Bidang. Mga pipak po. Ito na galing mo sa ibang. Ano yun? Pipak po. Yan, okay. Kuya Gatcho yun. Oh, sabi ni Ate Maya. Ay, maglalab din pala si Kuya Gatcho. Hey, hey, hey. Kuya Jason Ngiti, hello. Parang Jason, pasensya ka na kung hindi ako nakaka-focus vlog mo. Kaya pagkat Okay lang po kaya rin eh. Okay lang po yun. At ano, ang hudyo ng kaya nga rin po hindi ako nag-upload ng upload para masuportante yung kapatid ko. Wala po problema po yun. Sa akin po, kung ano lang ang abutan, okay lang po yun sa akin. Masaya na ako. Kung ano lang ang abutan. Kahit magpag-ingat pa ako. At salamat sa suporta. Walang problema po sa akin yun. Naririto ako, nakikinig sa'yo. Alright, copy niya. Kuya Jesse. Alright, ginawa ko din na Viva. 44 viewers, hello. At sa 30 na nagtamsak. At yun po, yung asawa ko, wala dito. Nandun sa bahay. May sakit po. May trangkaso yung si Mrs. may trangkaso. Pero tumulong pa rin sa akin na naglaba. Daming nilaban ngayon. Dami nadali ko, sabi ko ako na maglaba, tumulong pa rin. Bilo ba, Tandi?
Kaya nandun yung asawa ko, di na sumama. Naka-church saan? May sakit siya. Kaya, tanggalan ta na muna. Pwede mo kung perang person. Opo. At sa akin, yung team subas ko, at di ko tinuturing na kalaban, kundi, kumbaga, laro lang to. At yun, salamat sa suporta sa amin, sa inyong lahat, kasi napakalaking tulong po nun na binigay nyo. Kasi, ngayon lang ako makakatikim ng ganitong sahod na ngayong December. Kaya, grabe, nandun yung suporta nyo, salamat talaga. At yung suporta nyo na binigay sa akin, hindi po yun masasayang. Kasi kung baga wala na akong iisipin na gastusan. Kasi may may panggastos ako dun sa asawa ko. Kaya napakalaking tulong po nun. Kung baga, di na ako namin ibibenta yung kalabaw na napundar namin mag-asawa dahil dyan sa challenge na yun. Kaya napakalaking pasalamat po, lalong-lalo na kay Kuya Noli. Salamat Kuya Noli at nakasali ko. At siyempre kay Idol Jappers at sa lahat ng mga nagpapakulay. Maraming salamat po sa inyong lahat. At siyempre, yung mga kasama ko na nagla-live dyan sa barracks. Yan, salamat sa inyo at dito sa mga kapatid ko. Ay, malapit nang matapos yung natin, yung challenge. At di pa man tapos, talagang salamat po sa inyong lahat. Araw-araw magpapasalamat sa inyo. Anong oras love mo? Alright. Ate Cherry, Get Wilson, Ate Ami. Opo. Hello po, Ate Marami niya. Cherry. Sabi ko, ako na lang maglaba. Tumulong pa rin. Congrats, sabi ni Ka Binji. Pagkatapos ng ng live ko, maglalab din si Kagatcho. Opo, Kuya Elias. Grabe. What's up, viewers? Hello. Tol, salamat, Tol. Salamat. Thank you po. Ikaw ba'y nalulungkot? Nababalot parang puot. Maraming hinanakit sa mundo. Di alam anong gagawin. Tinubusin ang oxygen. Akala ko ay mararating. Hey, come on! Hoy, kaibigan ko. Pakinggan mo ang aking sa'yo. Maraming salamat sa inyo talaga. Hoy, galing sa mundo. Maraming salamat sa inyo. Tungo sa pangakong paraiso. Siguro yung bawi ko na lang sa inyo. Ipag-pray ko na lang kayo dyan sa ibang bansa. Lahat mga viewers, pag-pray ko na lang kayo na sana ilayo tayo sa Asan ang talino mo? Diskarte ka mo ng kano. Baka ng lahat kahit kapon mo. Hey! Minsan ang kagitingan ay wala sa bigat na pinapasan. Sukot pagharap ng kabiguan. Hey! Hoy, kaibigan ko, pakinggan mo mga bulong sa'yo. Hey! Thank you po sa inyo. Sabi ni Valterios. Hindi galing sa mundo, patungo sa pangakong paraiso. Ano ba na to? Italy. Sarap mag-work pag ganito. Sound. Live. Salamat po. It's been a long time since I cried. Hey, hello, Manolina, hello. Out of the blue. Hello, Kuya Rocky. Kuya Jordan. It's hard Like mamaya po. living you the way that I never wanted to. 48 viewers, hello. At sa 7 thumbs up. Thank you. Ate Cherry. I love you, Ate Cherry. Thank you, Ate Cherry. I love you. Hello, Love you, Ate Cherry. Thank you. You're getting more regrets, the more I gotta let you go. Hey! Hey! It's what I don't understand. It's what I'm feeling so bad now. When I
Hanggang sa lahat. Maraming sabi ni Kuya Jordan. Yun! My mind, the only one standing Salamat! Salot! this single. Thank you, salamat sabi ni Kuya Gatcho. Thank you, sabi ni Kuya Ricky Castelio. Thank you, sabi ni Kuya Dom Dabe. Kasi pagkatapos ang live ko, balik ako doon sa bahay para magpantay doon sa tindahan. Kasi iniwan na sa asawa ko doon. Thank you po Kuya Benji, sabi ni... Thank you Kuya Benji, sabi ni Ate Cherry. Thank you, sabi ni Kuya Ricky. Grabe po yan. Why am I the only one standing strong on the same ground? Oh, thank you, sabi ni Kuya Rini. Thank you din, Sir Hope. Thank you din, Sir Hope. Thank you. At dabang-daba ko po yung suporta niyong lahat. Gusto ko ba At yun, alamin, tol. Alamin, sana mag-graduate na rin. Yung dalawa si Kuya, Pangki at Pula. Opo. Ay, ano? Abangan niyo mamaya sa live ni Idol. Sigurado yan. At graduate na yan sila. Sinabi mo na At congrats kay Alamin at kay Pangulong at siyempre kay Jan Rayot. Tol, Jan Rayot. Shout out. At siyempre sa lahat na mga Pasko. Congrats sa ating lahat. Huwag mong sasabihin na hindi mo nadama itong pag-ibig ko ang handa ibigay kahit pagkalayan mo. At sa gabi, sinong duduyan sa'yo? At sa umaga, ang hangin na Huwag mong sasabihin na hindi mo nadama itong pag-ibig ko ang handa bibigay kahit pagkalayan mo. Nagang na naman. Hello po sa lahat. Huwag mong sasabihin na hindi mo nadama itong pag-ibig mo ang handa ibigay kahit pagkalayan mo. Hello mga silent viewers natin. Hello. Nagdana di si Earl Tapang sa gabi. Nanigba. Kuya Danny, Hostaniano. Hello po Kuya Danny. Kuya Dani. Hello po. Shoutout po sa Hostaniano family. Ang Batang Bibo, Shoutout. nagagaling pa sa tulong ng new laptop 3 Plus. May dagdag DJ tulong. Ganda po sis, sabi ni Ate Cherry. Salamat po Ate Cherry. Salamat Ate Cherry. Salamat po. Yun, thank you po sa inyo. Kanta ka na din alamid, sabi ni Kuya Benji. Ba't di bumabalik yung boses ko? Grabe kasi yung ubo, tsaka sipon. Magsuob nga ako, no? Suob. Wala, kinakapos pag ibinirit, kinakapos. Mga kapatid. Suob mga kapatid. Shoutout sa lahat. At syempre, shoutout sa lahat ng mga pumasok po. Hey! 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 Come on! Come on. Kuya
Jagger, shout out. Kuya Jagger, hello. Kuya Jaime, shout out. Hello, Kuya Jagger. Kuya The Robin, shout out. daylight's fading slowly. The time with you is standing still. I'm waiting for you only. This light has touched and I feel weak. I cannot lie. Jaime, shout out. From you I cannot hide. I'm losing the will to try. Can't hide it, can't hide it. So go on, go on. Come on, leave me breathless. Tell me, tease me, till I can't deny this loving feeling. Let me long for your kiss. Go on, yeah, come on. Hey! And if there's no tomorrow, and all we have is here and now, I'm happy just to have you. Shout out kay Ate Ampi. You're all this Castellano. love I Shout out, need asawa ni somehow. Kuya Danny. Like a dream. Shout out po sa inyo dyan. Although I'm not asleep, I never want to wake up. Don't lose it, don't leave it. So go on, come on, leave me breathless. Tell me, till I can't deny this loving feeling. Let me long for your kiss. Go on, yeah, come on. Hello, Jason. Salamat din sa inyo. Host, opo, Kuya Danny. Ingat po kayo dyan. Kuya Danny, kayo mag-asawa. Ingat po kayo sa work niyo. Ate Maria J, shout out. Shoutout po Ate Maria J. And I can't lie from you. Kuya I Jojo, shout out Kuya feel Jojo. high. I've lost my will to try. Napigil dyan, sabi ni Kuya Benji. Can't fight it. Nasa work na po ba, Kuya Benji? Nasa work? O nasa bahay na? Come on, leave me breathless. Tell me, till I can't deny this loving feeling. Make me long for your kiss. Go on, come on, leave me breathless. Go on, come on, leave me breathless. Go on, come on, leave me breathless. Bagay na. Go on. Nagpatataas ni Siya nagpangalawa. Ay, ilan ba kayo lumaban? Si Bonjing. 10. Si Bunjing nag Si Bonjing, consolation. Yung consolation kagabi, 1,000. 1,000. Si Nini naka 1,000 consolation. Si Bonjing, 1,000 ikaw, di. 1,000 din. 1,000 rin. Tapos ikaw, pangalawa, 3,000. 3,000. Bali 6,000 sa inyo magkakapatid, no? Oo. Grabe nga. Tapos yung kasamahan pa namin nag-champion. Sa bahay daw at yung kasama nila nag-champion. Nagdubli kara. Sa bahay na pala si Kuya Benji. Hello, sabi ni Kuya Rini. Kuya Benji, ako need ko milk. Milk pala yung ina na Ate Cherry. Ayos, idol, isama mo sa barracks. Do it sila ni Chin. Simpson daw yung boses. Sabi ni Kuya Hawk. Busy po kasi lagi sila eh. Kaya dapat nga sabi ko, yung live minsan, nandun sila para dumagkanta. Kaso, may mga inaasikaso po ito dito. Kaya di naman itong mga yung mga tulad ng iba baga na tumatambay-tambay. Sila laging sa bahay pero may pinagkakakitaan po yan dito sa cellphone. Yan o. Puro may mga gadget po yan sila. Pero may mga pinagkakitaan po sila sa cellphone nila. Maghapon po yan sila dito nakaharap sa cellphone. Kaya pag walang signal, wala silang kita. Dito mga kapatid ko na nag-aaral. Tol Julius, salamat. Ay, gabi dyan. Ano po ngayon? Hapon. 2:29. 2:29 dito, Kuya Benji.
Pa-request naman, Making Love. O, alam niyo to? Request ni Kuya Danny. Air Supply. Yes, Kuya Benji. Time to sleep. Na ako sabi ni Ate Cherry. Ate Cherry, good night. Making love out of nothing. Ah. Kumusta po sa trabaho, Ate Cherry? Nung mga nakarang todo ata yung work nila, Ate Cherry. Pahinga din po kayo pag may time, Ate Cherry. Yan. Yan po ba, Kuya Danny? Yung pang babae na version. Ayun pala eh. Bigyan mo kong kalaro. Automatic na nino. Salamat po Kuya Danny sa yung request. Nandiyan po ba Kuya Danny si asawa mo? Kasama mo po nasa work. Good night Ate Cherry. Ate Cherry, good night po. Pahinga muna po kayo Ate Cherry. Salamat po Ate Cherry sa suporta. Grabe yung suporta mo Ate Cherry. Sa inyong lahat. Kuya Jaime, hello. Mataas siyang kantang yan. Itatry nila, itatry. I know just where to find the answer, and I know just how to lie. I know just how to fake it, and I know Bro, just Macpal, how shoutout to sabi ni Kuya I Rini. know just when to face the truth, and then I know just natutulog when pala to si try. Ate And Ampi. I know just where to touch you, and I know just what to prove. I know when to pull you closer, and I know when to let you loose. And I know the night is fading, and I know the time's gonna fly. And then I can tell you Kuya Romel, so mahal, hello. Shoutout po. to reach us, and I know the way to fade. I know Shoutout kay Kuya Romel Molina. At kay Kuya Romel Oliano. Shoutout po sa inyong lahat dyan. but I don't know how to leave you, and I At kay Kuya never Ruben. let you Si fall. And I don't know how to do it, make you love. I don't know that I don't. Kuya Jagger na. Kay Uy, Nusa. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Minutes na po yung ating live. Maraming salamat sa suporta. See you, the reason the stars are streaming through the winds in your head. And the star in the sky is thinking that in your eyes like a spotlight. Spotlight! The beating of my heart Sana po sa Idol Kids. Sister mo parang Quezon. Kaya lang hindi na pwede sa kids. Mga adult na po. Kaya okay. Si Nini, nag-audition na po yan ng The Voice. Tawag niyang Tanghalan. Nag-audition na po sila. Kaso dyan, sa mga ganyan, may nagpaabot sa amin na dapat pala may manager. Malakasan. Malakasan pala dyan. May manager pala dapat. Kaya pala pagdating sa laban na may mga nag-ubol. I can make the final love. I can make it tickle like a song of the whistle. I can make all the stars surround. Galing sabi ni Kuya Benji. Make tonight Ito 7 minutes. or I can make this dawn. I can make you every promise that I have made, and I can make all the demons be gone. Bro Macpal, hello sabi ni Tol Julius. Do you really wanna see me grow?
to making love out of nothing at all. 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 Kuya Julius, wala ka na po sa Ba't tuloy na? Sabi ni Kuya Makbal. Anos na rin Opo, kapatid ko sila. Silang apat na sumasunod, mga babae. Si Nini, saka si Angeline, tapos si Aw-Aw. Tapos ito yung bunso na babae. Tapos sumunod nito yung lalaki naming bunso, yung pinakang bunso lalaki. Ate Milka, hello! New Mentos treatment. Shout out, paring Jason and to your siblings, sabi ni Ate Melka Choco. Shout out po Ate Melka. Naghang na naman yung cellphone ko, di ako makapag-jacket sa Leaving back, but I heard the news today. Hey! Had a call and gave Wala ba kayong mga kamay dyan? Palakpak naman po tayo. said you believe it. Sabi Someone ni Kuya left Dani. you Salamat Kuya Dani sa pag-request. Look upon your kinaya nila yung face, request say niyo. it's true. Kuya Makbal, pinalaya. Pinalaya Tell pala me siya. all about it. Tell me about the plans you're making. Nasa work ata si Ate Maris. Tell me one thing more. Kuya Jaime, hello! Shout out Kuya Jaime. Tell me how am I supposed to live Without you. now that I've been loving you so long? How am I Salamat po. supposed to live May 40 minutes na po tayo. without you? How am I supposed to carry on? All the love and feeling for is gone. Minahal kita. Ang masayang madami kapatid. Lahat singer pa. Opo. Ano po kami? Bali, siyam kami na magkapatid. Siyam. 5 lalaki, 4 na babae. Kaso yung pinangapanganay namin ay namatay. Kaya 8 lang kami buhay. 4 na lalaki, 4 na babae. Yun po yung buhay. Tol Julius, salamat. Salud, Tol. Grabe. Grabe support na ni Tol Julius. Kuya Jaime, hello. I don't wanna know the price I'm gonna fight to dream it. Oo. Oh, it's can take. Puro si Mama Tell nag-practice me niya. how am I supposed to live without you? Sir Julius, dito sabi ni I've been Ate Melka. loved so long. How am I supposed to live? Maganda daw yung kamay mo, Kuya Julius. Kuya Benji. And how am I Thank you po sa suporta. supposed to Salamat. carry on with all the life I've been living for is gone? Hello, 57 million viewers. Mega shout out.
ugat. Pag may kape na sinoko, feel baby. Mag-great taste, Choco. Ready sila? Minahal kita sa taglay mo. Kanta nga tayong isa lang. Pwede na, Michael. Oo, Michael Aigo. Kuya Freddy! Pusong ligaw ba'y? Sunod po, sunod. Sunod po yung pusong ligaw. Kuya Freddy. Basa. Try ko lang, isa lang na kanta. Nung una kang makita, alam mo ba sinta, ako ay nagalit dahil masungit ka. Ngunit hindi naglaon, nakilala rin kita. Marunong ka rin naman, walang tumawa. At nang kita'y kausapin, ako'y nangangamba na baka ika'y magalit at umiwas ka sinta. Ngunit ako'y namangha dahil sa iyong pinakita. Hindi ka naman pala totoong suplada. Minahal kita hindi lang dahil maganda ka. Minahal kita hindi rin dahil mahinhin ka. Minahal kita lalong hindi dahil mayaman ka. Minahal kita sa taglay mo pambihira. Pusong ligaw sunod. 55 minutes na po tayo. Maraming na mag-usap ang kulay. Minsan ako'y lumisan, akala ko hirap iyong kalilimutan ang bakas ng suyuan. Ngunit aking nalaman, buhat sa isang kaibigan, ginagabi ikaw sa aking tagpuan. Minahal kita hindi lang dahil maganda ka. Minahal kita hindi rin dahil mahinhin ka. Minahal kita lalong hindi dahil mayaman ka. Minahal kita sa taglay mong pambira. Minahal kita sa taglay mong pambira. Minahal kita di rin dahil mahinhin ka. Minahal kita lalong hindi dahil mayaman ka. Minahal kita pamira. Thank you po, Ate Cherry. Minahal kita sa taglay mong pamihira. Minahal kita sa taglay mong pamihira. Salamat po. Thank you po, Ate Cherry. Love you po. Pusong ligaw. Yung pusing ligaw daw. Lahat talaga, pause talaga. Lagi ano. Hello po, Ate Maris. Kuya Jordan, hello. Grabe, pause ka agad talaga. Hindi na gumagaling. Kumain pala si ano, Ate Cherry. Ano po ulam mo, Ate Cherry? You mastered 48 minutes na po tayo. Master Alemundo de Mundo. Kuya Hog, hello. Cover speech. Grabe.
Pandesal. Nagpandesal na si Ate Cherry. Ako nga ano lang ako ng medyo tipid ako sa kanin ngayon. Hindi ako masyado nagkakanin. Di kita Nakatulog pala si Ate Maris. malimutan Yun! Yan ba yun? Yan po ba yung request nyo? Kuya Freddy? Yan ba Kuya Freddy? Nais kong makamtan sa buhay ko ay ikaw ang Magsalamat ka paring Yeso. Grabe po kasi yung yung ubo ko saka yung ibig sipon. ko. Sabi nga ni Nini, mag-ano daw ako magsukob. Ako'y umaasang muli kang Kuya Gatcho, sabi natin Cherry. Kuya Benji. 49 minutes na po. Daddy, sabi ni Ate Maris. ikaw ang hanap ng puso. Ay, di pa pala ako nagpapasa kay Idol ah. Ikaw ang pagtutunguhan at pupuntahan. Ah, di pa masarap. Pag-ibig mo Dito po yung masarap dito na pandesal, yung malunggay pandesal. Yan po yung sumisikat dito sa probinsya namin. at kailanman. Yes, mga piso. Yan pala. Sinulat sa mga bituin at ang langit sa tabing sumasanin. Yan, Carlo Ramos. Mayroong malungkot at pananabik. Kung wala ka, kulang ang mga bituin. Aasa ko babalik ang ligaya aking ibig hanggang sa muling pagkikita sasabihin mahal kita. Ang hanap ng 51 minutes. ikaw ang patutunguhan at pupuntahan. Pag-ibig mo ang hanap ng puso. Opo, Kuya Benji, yung pinagong. Mula Pinagong. noon bukas at kailanman. Kuya Gatcho ni Cherry, Ate Maris. Yung pinagong sa ano, Quezon, masarap yun. Yung nagatas. Ate Maris, inubos na na. Pag-ibig mo Pinapalit ang na hanap ng lahat. pusong ikaw mula noon bukas at kailanman. Mula noon bukas at kailanman. Mula noon bukas Hello, kapakpak. Shout out. at kailanman. Kapakpak. At kay ano, kay Kunsyal. Shout out Kunsyal. At kay Maroko. Tol. Shout out sa inyo dyan lahat. Yun, Ate Cherry, thank you po. Maraming salamat po, Ate Cherry. God bless po. At meron na po tayong 52. Bakit wala ka pa? Ay, ako na ito. Sabihin. Sabihin. Ako magsimula. At meron natin Thanks for tayo. watching. Tol, salamat Tol. A like would be appreciated. Salamat. Salamat po sa pakulay. May 52 minutes na po tayo. At pagkatapos ng live, balik ako sa bahay para pahingayin ko yung asawa ko at magbantay dun sa sa tindahan. Kasi may lagnat yun kagabi. Pero tumulong pa rin maglaba. Nanonood yun. Shoutout sa asawa ko. Nanonood yun. Thank you, and galing naman. Ay, Ate Ami, mega love
Shout Let's out! start by Thank you rin, Kuya clarifying Freddy, this. sa So this pag- is the ano mo, Myra facial wash and fresh glow. So this is for normal to oily skin. Ate Chi, thank you. Ako magano? Say hi to Ami. Say hi to Ami. Say Ate Chi. Ate tayo ha. Good, good. Kuya Julio sabi ni Kapag pa. Bakit wala ka pa? Kasama ka'y parang nag-iisa. Pangakong nagmamahal. Alis ka rin pala. Sabihin mo na kung babalik ka pa para di na maghintay. Sabihin mo na 54 minutes. kung ayaw ka na para lang malaman ko. Oras natin lang. 54. Naririnig mo ba ako? Sigaw mo ba'y walang tinig? Nakayo kong walang himig. Naririnig naman ako. Sabihin mo na Rahim, kung kasalanan naman mo. babalik ka pa para di na maghintay. Sabihin 55 mo minutes. na kung ayaw ka na para lang malaman ko. Minutes. Di pa. Pasok. Iiyak na lang. 56 minutes. Iiyak na lang. Bakit wala ka pa? Naririnig naman ako. Sabihin mo na kung babalik ka pa 7 minutes. para di na maghintay. Sabihin mo na kung ayaw ka na para lang malaman ko. Hoy, Kuya Pinky, matulog ka na, sabi natin Paris. 57 minutes, pag 59, mag-out na tayo. At maraming salamat po sa suporta. Thank you Thank talaga. you po. Yung kasalanan. Salamat po talaga sa pakulay. Hello po kaya, ay ano, Kuya Lincoln. Hello po. Warren Jason, dumating. Si Kuya Loli dyan. Opo, nasa baras po. Salamat. Oh, salamat. Nitingnan mo na yung ano, at i-out natin. Shout out po, Kuya Lincoln. 58.
Kuya Danny. Salamat na ikaw. Salamat po, salamat. At pamayayan ko na to. Maraming salamat po sa pakulay talaga. I love you all. God bless, God bless. Hindi na mo din, mga 50, ano, 30. Salamat sa suporta. Tol, salamat tol. Ang panahon sinayang ko Basakit na dinanas mo No'y di ko makita Ang iyong pagturo sa Ay, maraming Hey! salamat po sa mga nagpakulay, sa mga nag... di kaya ng alaala Pinay na yan. Buhayin ang pagnanasa Kung sabihin mo Auto tayo. Ayan, Ayaw mo. maraming salamat po. Bye-bye. Bukas Bye. muli. Bukas ulit. Thank you po. God bless you all. Mwah! Good night, Bigyan Ate Cherry.